Hello sa inyong lahat! Kumusta kayo? Welcome dito sa YT channel natin na Math Tinik, where math made easy for your kids. Ako nga pala si Coach M, your friendly math tutor. Sa video tutorial na ito, ating pag-aaralan kung paano mag-multiply ng mga decimal sa mga word problem na may money involved. Dali, simulan na natin ito. Natutunan na ninyo kung paano mag-multiply ng mga decimal number dun sa Understanding Decimals Part 6. Pero kung hindi nyo pa napapanood iyon, at hindi nyo pa alam ang mga steps sa multiplication of decimals, I strongly suggest na watch nyo muna iyon para mas magiging madali para sa inyo itong ating lesson. Nasa description box yung link. Okay? Thank you! Yan, meron tayong 5 word problem. Tara, sagutin na natin ang mga yan. A math book is 2.87 cm thick. How thick will 12 math books on a shelf be? So, dyan, tinatanong kung gaano kakapal ang 12 math book. Kung ang isa niyan ay may kapal na 2.87 cm. Okay? Alam na ninyo yung CM, di ba? Napag-aralan na natin yan dun sa Reading and Writing Decimals na Part 2 ng video series natin na Understanding Decimals. Sa mga hindi pa alam yon o yung CM at sa mga hindi pa nakakapanood ng Part 2, nasa description box yung link. Click nyo na lang para ma-watch nyo. Thank you! Balik tayo sa pagsagot sa word problem natin. So, anong operation ang gagamitin natin para masolve ito? Tama, multiplication. Pero, pwede din naman addition. Yun nga lang, mas mahaba at matagal iyon, di ba? Kaya, ang best solution is to use multiplication of decimals. Okay? Sige, gawin na natin yan. Ang final answer natin ay 12 math books will be 34.44 cm thick. Okay? Kuha ba iyon? Sige, tuloy na tayo sa number 2. Word problem number 2. Aling Amor bought 0.75 kg of beef. She cooked 0.6 of it and refrigerated the rest. How much kilogram of beef she cooked? So dito, si Aling Amor daw ay merong karne ng baka na ang timbang ay
0.75 kilogram. Tapos, yung 0.6 doon ay niluto niya. Yung natira, nilagay niya sa refrigerator. So, ang tanong, ilan sa kilogram yung niluto niya? Okay? By the way, to know more about kilogram, paki-watch na lang yung part 2 nitong ating video series na Understanding Decimals. Balik tayo sa pagsagot sa word problem natin. Kaya aalamin natin yung 0.6 nung 0.75 kilogram. So, very obvious na multiplication ang operation na gagamitin natin. Diba? Sige, gawin na natin. Kaya, ang final answer natin ay Aling Amor cook 0.45 kg of beef. Okay? Madali lang yung number 2, di ba? No problem so far? Kung may tanong kayo or hindi nyo magets, please type nyo sa comment section para matignan ko iyon at matulungan ko kayo na maunawaan ito. Okay? Thank you. Sige, punta na tayo sa word problem number 3. A store sells different kinds of sneakers. 2 weeks ago, it sold 25 pairs at 1,105 pesos and 55 centavos a pair. How much was the total sales for the sneakers sold? Dito naman, tinatanong kung magkano ang kabuuan ng benta nila sa 25 na pares na sapatos. Para malaman natin ang sagot, very obvious, imumultiply natin yung bilang ng sapatos na nabenta nila at yung presyo ng isang pares ng sapatos. Okay? Kaya, gawin na natin. Our final answer is the total sales for the sneakers sold was 27,638 pesos and 75 centavos. Okay? Sige, tuloy na tayo sa pang-apat na word problem. A community bazaar sells board games. They have in stock 26 chess games that sell for 498 pesos and 50 centavos each, and 11 slide and ladder games that sell for 118 pesos and 65 centavos each. What is the total value of the two board games in stock? Kabuuan din ang tinatanong dito. Kung uunawain yung maigi yung problem,
Ito ay two-step solution. Ang first step ay aalamin muna natin yung value ng bawat board game. I-multiply natin yung dami sa price kung magkano ito binibenta. Tapos, i-add natin sila para sa total value. Okay? Tara, simulan na natin ang pag-solve. Yan, na-compute na natin yung value ng dalawang board games. Ngayon naman, pagsasamahin na natin para malaman na natin ang total value. Okay? Sige, i-add na natin. Kaya, ang final answer natin dyan ay the total value of the board games in stock is 14,266 pesos and 15 centavos. Okay? Dito na tayo sa panglima at huling word problem na Laura pays 150 pesos per hour for her piano lessons. She spends 1.75 hours a day on the session. How much will she pay for a week's lesson? Kung mapapansin nyo, very similar itong problem number 5 sa problem number 4. Bakit? Kasi ito ay two-step solution din. Pero dito ay multiplication lang para sa dalawang step na operation. Ang first step, need muna nating malaman kung magkano ang binabayad ni Laura sa isang araw. Then, pwede na nating makompute yung babayaran niya sa loob ng isang linggo. Diba? Okay? Sige, gawin na natin.
So si Laura ay nagbabayad ng 262 pesos and 50 centavos sa isang araw. Tuloy natin para masolve na natin kung magkano ang babayaran niya sa isang linggo. Alam natin na ang isang linggo ay may 7 araw. Kaya, imumultiply natin iyon sa 7. Okay? Ang final answer natin ay Laura will pay 1,837 pesos and 50 centavos for her week's lesson. Okay? Sige, kayo naman ang magsagot. Bigyan ko kayo ng ganitong 5 word problem din. Okay? Practice time! Yan, meron tayong 5 word problems na ating isosolve. Isulat nyo lang din dyan yung sagot. Okay? Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. At kapag tapos ka na, at ready mo nang malaman kung tama yung mga ginawa mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha. Yan, ang galing-galing mo na. Alam mo na ngayon ang mag-solve ng multiplication of decimals sa mga word problems involving money. Very good. Keep up the good work. And that concludes our lesson for today in this video tutorial. Congratulations at natapos mo ito. Maraming salamat. Stay tuned for our next video lesson on division of decimals. Kung nakatulong itong video lesson sa iyo, paki-like naman at share na din para marami pa itong matulungan. Paki-subscribe at papindot na din ang notification bell para ma-update ka agad-agad sa mga bagong video tutorials. Maraming salamat. See you all on the next video. God bless. To God be the glory.